adobong manok. Ang ingredients po namin, bawang sibuyas, kamatis, and then suka at saka toyo. Ayan. Asin and then paminta. Lalagyan din po namin yan ng itlog later on. Igisa na po natin. So again po, dahil quarantine ngayon, kung ano lang po yung nasa bahay, yun na lang po yung pinagkasya namin. Bawang sibuyas, sibuyas muna at saka bawang. So, pwede nyo namang inahin yan para maiwas ang sunog. Haluin nyo lang ng haluin. Pwede kayo magdagdag ng mas maraming sibuyas, mas maraming kamatis, mas maganda po yun. Kaya lang, since lockdown po, hindi na kami makalabas kahit yun na. So, ano na lang yung meron ka. Sige sa lang. Yan. Ito pa yung mahiya sa manok. Isa nyo lang siya. So, ang style po namin ng pag-aadobo, habang nakasalang yan ng ganyan, nilalagyan nyo minsan ng seasoning, tulad ng sin, okay, at saka paminta. Yan. Yung anak ko, may iba naman siyang style ng pag-aadobo. So, this is my style. Naglalagay ng sili kasi gusto maanghang. So, hindi po ako fan ng maanghang. Kaya, ayoko po. So, yung sikreto po ng ginagawa ko sa pag-aadobo is to put some sugar. Gusto ko, pampatagdag lasa yan. Iba yung hatid ng sugar sa mga niluluto. Okay? And then, hahaluin ko lang siyang haluin para ma-absorb po ng manok yung lasa ng bawang, sibuyas, asin, paminta, and then yung sugar po na pinag natin. Iwanan ko lang muna para medyo maprito siya. Hindi naman kailangan pritong-prito, at least ma-absorb lang lasa ng mga ingredients na pinag-mix-mix. Tapos pagka naluto na yon, pag medyo naprito na, slightly brown, okay na yon. Pwede mo na ilagay yung suka, yung toyo. Kung gusto nyo mag-add ng tubig, pwede rin. Kung ayaw nyo, hindi rin siya magre-reklamo, okay lang yun sa kanya. Pag yung style, na-absorb na nung manok yung lasa. Unlike pag pinirekta mo na dyan na agad, sama-sama yung tubig, toyo, asin, sibuyas, bawang, tapos pakukuluan nyo siya. Hindi na-absorb ng manok yung lasa. Kung gantong style, kahit hindi mo na siya i-marinate, magkakaroon ng lasa yung manok. So ito po, okay na yung ganyan yung itsura. Pwede nyo na siyang lagyan ng suka. You can choose to lower the heat then. So okay lang yung mga maiitim to gilid, magpapasarap din yun yung lasa. At ang paglilinis niyan, sa babaran nyo lang, right after, pag malambot na pwede yung kuskusin. So, pansyahin nyo lang yung dami ng suka. Kasi sa adobo, wala naman talagang mixture eh. It's gonna be up to you kung gano'ng karaming suka. Kaya ko po sa pagluluto, hindi po ako nag-measure, tinatansya ko lang siya. So, hayaan ko lang siyang kumulo dyan. Pag ganyang kumukulo na, saka ko siya hahaluin. So, once na nahalo nyo na yan, kung gusto nyo mag-add ng another salt or sugar or yung paminta, pwede rin. So, ito po yung style ng pagluluto ko na namana ko pa po yan sa nanay ko. Ang nanay ko po maganda, artistahin ng tignan. Kung sinabi ko, you can add water kung gusto nyo po, or gusto nyo yung purong toyo lang. So, since meron kaming dog, at yung sabaw po ng adobo, gustong-gusto po yun ng aso namin. Nagdagdagan ko po siya ng konting tubig. Okay? Yan pong adobong yan, lalagyan namin ng itlog. So, ang gagawin ko yung egg, isasalang ko lang dun sa rice. Pagka medyo paubos na yung tubig ng rice, lalagay ko siya sa ibabaw para hindi siya lumubog. Kaya ang purpose po nun, makatipid po ng gas and at the same time makapagluto rin ng itlog. Yan, naman ako naman yan sa tatay ko.
Okay? Tapos takpan po natin. Pag nainin na yung kanin mo, luto na rin yung egg. Ito yung itsura. So, nilagyan namin ng tubig to kanina. Ulit po ulit. Tatansyahin nyo lang. And then, minake sure namin na yung mga dumikit dito sa kawali. Isinama namin sa kasi masarap yun eh. Nagdadagdag nyo ng lasa sa niluluto. Napapatayin ko na yung apoy nito. Hintayin lang namin yung itlog na maluto at lumamig. Then, imimix namin dito. Tapos, kakain na kami. Yung itlog, no? Tulad ng sabi ko kanina, pag naluto yung kanin, luto na rin po yung egg. So, hindi lumubog kasi nilagay natin, patuyo na yung tubig. So, ulitin ko po, no? Patuyo yung tubig, hindi yung natuyo na yung tubig. Para maluto po yung egg. Po yung egg, nakita niyo po, luto na yan. Nalagay ko na po siya sa adobo. Ito po adobo to, pwede nyo ilagyan ng patatas. No? Kaya lang, wala kaming stock ngayon dito eh. Kaya kung ano lang yung meron sa amin. Ayan. Kung na itatanong, nauna na po yung aso namin kumain ng adobo. Na masarap po yan, tikman po natin. No? Na mahilig yung mga anak ko sa itlog. Kaya maaari, wag ako mawawala ng itlog sa bahay. Pagpala ng Lord po, may itlog naman kahit naka-quarantine. Kaya tikman na po natin. Wow, syempre. Tapos, uyakin natin yung itlog para makita nyo na luto siya talaga kahit sinapaw lang siya sa kanin. Ito po yung egg. Ganda ng pagkakaluto, di ba? Tikman nyo po yan sa kanin, pati yung sabaw po, masarap po yan. So, iba-iba man po yung style ng pagluluto ng adobo. Kung ano po yung the best sa inyo, yung suka, and then ng toyo. Nalalasahan silang pareho. And then yung tagdaglasa yung sugar. Tapos, tikman natin po yung manok. Yung manok po, yung iba gusto nila prituhin yung baboy o manok after ng adobo. Pwede naman po. Mas masarap. Pero, depende nga po sa kung ano yung gusto nyo. Masarap po. May lasa yung manok.